behind me. This is how it looks like outside on a snowy day here in Japan. Hey clickers, pauwi na tayo. So ganito yung tsura kapag nag-snow. So pauwi na ako. Oras ay 3:45 dito sa Japan. Sa Pilipinas 2:45. So yan. Diba? Ay nako. Old MacDonald at the farm. E-I-E-I-O. Ay nako. Samui desu ne. Taihen. Taihen. Sakin shimasu. Clickers, friend ko siya. Lagi nagbabantay dyan. Si Mr. Hiroyama. Yeah. So friendly. So andyan lang siya nakatayo. Hindi ko alam anong na pag may dadaan na mga bata or mga pedestrian, gaguide niya. Pag wala, edi nakatayo lang dyan. Oh my god, look at the cars. Diba? Sa parking to. Puro ng snow. Doon yung car ko. Doon sa pinakadulo. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. No choice eh. Enjoy na lang natin tong snow. No choice naman eh. So pagpasok ko dyan sa car, clickers, ano na ha, diretso na ako uuwi. Hindi na ako magbi-video. Pero kapag meron tayong nakitang medyo magandang scene, stop tayo doon, okay? Ito yung car natin. Tanan! Ay nako. Tananananananu. Yeah. And yeah. Ay, mako naman. Lord. Dito na tayo sa loob, clickers. So ngayon, hindi tayo makakauwi agad. Kasi kailangan pa nating hintayin na matunaw yung windshield. I mean, yung ice dyan sa windshield. Tingnan nyo yung itsura. Teka lang ha. Diba? Hindi ka naman pwede mag-drive na ganyan yung itsura. So, tumigas na yan. Tingnan natin, clickers, kung ano ha. Tingnan natin kung ano siya. Kung matigas.
Subukan natin. Ay puta, ingot. Baba natin to. So medyo malambot naman siya, Lakers, no? Ay ganyan tsura niya ng snow, napakalambot, you know. Ayan. Sub na lang, malamig eh. Please subscribe. Baba natin to. Okay. Dami ng lamig. Oh no. O, diba? So pag ganyan, kailangan natin maghintay ng siyam-siyam bago matunaw yan. Ay nako. Ay, hindi ko pala pinakita kanina umaga. Sinabuyan ko ng tubig tong windshield tsaka itong car mismo para mabilis matunaw yung IC dyan sa ano, yung mga ice dyan sa windshield. Kasi kung hihintayin ko siya na matunaw ng kusa, gamit lang tong gas natin, tong heater dito sa loob ng car, ako, aabutin tayo ng siyam-siyam. At saka gagastos tayo ng maraming gas. So sayang, 'di ba? So sinabuyan ko siya ng tubig. Kaya diyan sa likod, yun oh. Yun, kita nyo ba? Merong timba diyan. Pero ngayon, wala nang laman yung timba. Wala tayong ipang huhugas dito. Kaya hintayin natin na matunaw. Okay? Kailangan natin bumaba. Lord, oh Lord gracious. Buhay. Sino nagsabi maganda dito sa Japan, ha? Kaya mga nagsasabi na maganda dito sa Japan, panoorin nyo to. Panoorin nyo itong ginagawa ko. Umaga, hapon, bago pumunta sa school, pagkatapos sa school, kailangan mong magtanggal ng mga punyeta, ng mga snow. Tawag kinana pa lang. Oh, tanggal na naman. Tanggalin natin lahat kasi delikado dun sa mga sasakyan sa likod. Makalip pa rin yung mga snow. Mapupunta sa windshield nila, mabablock yung ano nila, windshield nila. Tanggal ko na yung subscribe na word doon. Huwag na kayo mag-subscribe. Oh my god. Tangang biyag. Nyemas. I hate this life. Fuck off. Joke lang. Sige na. Pakalamig dito sa buti na lang maganda yung kanta ng McDonald's. Iya iya yo. Iya iya yo. Di ko alam ang lyrics niya.
Kaya tono na lang. Okay. Let's go! Bye, clickers!